subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello po mga ka-Autons. Ayan po, nandito na po tayo ulit sa yung Hyundai Accent na binabayan ng transmission. Ito po siya. Ayan po. Yung mali yung bearing no na mga ka-Autons, mali yung bearing na order. Ayan po. Ngayon, dumating na po yung sa kanyang bearing talaga mga ka-Autons. Ayan po, ito po yung bearing na na dumating yung pangalawang order. Ayan po. Ito po mga ka-Autons, ito ay tama na kasi parehas na po sila ng number. Ayan po, ito po yung number mga ka-Autons. Ayan po, nakalagay dito ay R50-70. Ayan po, nandito naman sa mga ka-Autons, ito po yung number na yung sa bago. Ayan po, atangan natin ng ayan po, ito po yung number mga ka-Autons. Ayan po ay R50-70. Ayan po, ayan po yung bearing na dumating. Yan po ay na po yung mga ka-Autons, tama na po yung bearing na dineliver. Yan po, okay na. Tapos ngayon, ito po ay ipadala ko to sa machine shop kasi sila po ang magtanggal dito kasi wala kaming pangtanggal dito, kaya sila na po bahala magtanggal nito. Okay mga ka-Autons, kaya darating na po yung machine shop dito. Sila na po mag-puller nito kasi wala kaming pang puller. Wala po yung doon, wala po yung pressing machine namin at saka yung puller, wala po. Kaya sila na bahala dito mag-puller, magtanggal mga ka-Autons at saka magkabit. Yan po, ipadala ko sa machine shop. Yan po. Itong dalawang bearing mga ka-Autons ay parehas lang sila ng number. R50-70. Yan po yung number niya. Kaya yun, tama na siya, okay na siya. Okay, ayan mga ka-Autons, pag galing sa machine shop, tapos matapos na to na makabit nila, yan na-simbulin ko na tong transmission na to. Tapos yun nga ay ikabit ko na to at tapos i-testing ko kung nandun pa rin yung ogong. Okay mga ka-Autons, bye bye muna at saka ipadala ko muna to sa machine shop. Okay, ayan pa mga ka-Autons, no? Ayan po, nalagay na po sa yung may bago na pong bearing na mga ka-Autons. Ayan po, napalitan na po ng bearing. Ayan po, napalitan na po ng bearing yung differential na side bearing niya doon sa machine shop. Yun, dumating na po. Kaya ngayon, ikabit ko na to mga ka-Autons para malaman natin na kung may tunog ba yung differential na to. Ano po, nalinisan ko na po yung fishing nito, yung niya, lagayan ng silicone. Ayan po. Kaya yun, install ko muna ito mga ka-Autons para makabit ko na din sa sa sasakyan, doon sa makina niya, para ikabit ko na doon sa mounting ng engine compartment. Ayan po. Kaya ngayon, kabit ko muna yung mga ka-Autons. Okay.
Ayan po mga kautons. Ayan po, natapos ko na po nalagay yung front housing ng transmission. Ayan po, higpitan ko na rin po yung mga tornilyo. Ayan siya. Kaya ngayon, ayang kulang nila mga kautons ay ikabit natin doon sa makina. Ayan po, yun po yung makina. Kaya yun, ikabit natin yan doon para matapos na po itong sasakyan na to. At matestin na po natin na kung okay na bang wala na ba tunog yung natin siya, transmission dun sa sa humming noise. Ayan po. Kaya ngayon mga kautons ay ikabit ko muna dun sa makina. Okay. Ayan po mga kautons, ngayon ipakita ko sa inyo mga kautons kung paano magkabit ng converter. Ayan po. Itong converter ng mga kautons ay kailangan nakalapat talaga ito ng maayos dun sa oil pump ng transmission. Kasi once na hindi malapat yung mga kautons, mababasag po yung oil pump ng transmission once na hindi natin maayos ng pagkalagay. Yan po. Kasi once na paghigpit natin transmission, yun po, tutulak po itong yung converter dun sa flywheel, yun po, masisira na po yung oil pump once na hindi natin malagay ng maayos. Ayan po. Pakita ko mga kautons na kung paano ito mga kautons ay kailangan nakalapat talaga yung 2 o 3 sagad, yung mayroon siyang parang papasok siya na 3 beses o 2 beses. Ayan po. Okay, kasi ito mga kautons, ito po yung unang papasok. Tapos ito sunod. Ayan po. Tapos ito po yung papasok yan. Yung panglas yan, ito pong papasok na panlas. Ayan po. Kaya siguraduhin natin na pasok talaga siya. Okay? Ayan, ipakita ko sa mga kautons. Ayan po. Yan po mga kautons. Yan po yung sagad niya. Yan, kapain na natin ito dito kung sagad na ba talaga siya. Yan po. Ayan po, rinig natin mga kautons na sagad na siya. Kasi rinig natin sa yan po. Once na ganyan yung tunog mga kautons, yun po, sagad na yan. Yan po. Tsaka tignan natin dito mga kautons na tama lang siya. Yan po. Mga kautons, kabit na po siya ng maayos. At saka dito po, pwede natin dugutin dito na kung yung clearance dun sa loob. Yan po. Yan po, pag dukot natin mga kautons dito na yung clearance niya ay maliit lang. Yan po, tama na yan siya. Yan po. Kaya ngayon, ay ikabit ko na to dito para mabuo na siya. Ayan po.
Yan po mga kautons, no. Ingatan po natin tong bakal na to kasi ito po yung nagdadala ng binabasa ng ano. Ito po yung reluctor ng crankshaft sensor niya. Ito po yung binabasa ng crankshaft sensor. Kaya once na mabingkong yan, yun po ay magpalyado po yung ano natin, andar ng sasakyan. At saka mayroong misfiring. Ayan po. Kaya ingatan natin yan mga kautons. Okay? Yan po, ano ko muna mga kautons. Ipagpatuloy ko muna tong pag-assemble. Okay? Ayan po mga kautons, before kayo maghigpit ng todo dito sa ano, sa flywheel niya, sa ano niya, sa wheel housing. Ayan po, sundutin na natin to mga kautons kung umiikot ba siya. Ayan po. Ayan siya. Once na umiikot yan, sa atin pa hindi tumutukod yung ano. Ayan po. Kasi once na hindi umiikot yan, tumutukod yan, hindi tama yung pagkalagay natin ng converter. Pero pag tama yan, yan po ay kahit higpit yan dyan, umiikot pa yung converter natin na nilagay. Yan na. Okay. Yan po mga kautons. So, yan po, lapat na siya, pero yan po, pero umiikot pa rin yung converter niya. Ito, punta tayo dito sa kabila. So, yan po sa mga kautons, umiikot siya. Yan po, nakita natin na yung converter niya ay umiikot. Sa atin pa ay tama yung pagkalagay natin ng converter, hindi po siya tukod. Hindi na tayo matakot na maghigpit ng wheel housing na tudo kasi doon siya, maluwag siya eh. Yan po, papatuloy ko na. Okay. Ayan po no, nakabit na natin yung nakabit ko na yung transmission. Ayan po, kulang na nito ay ikabit dun sa, ayan po, ikabit natin dyan, ibitin natin mamaya dyan. Yan, yan, tapos na po yung ano nya, pagkabit ng transmission dun sa ano nya, tawag nito, makina. Ayan po, ayun po converter mga kautons. Dun po sa baba yung ano nyan, sa baba po yung lagayan ng bolt yan. Yan po, nandito sa ilalim yan. Kaya once na mabitin natin ng sasakyan, doon na natin titirahin yung ano yan, yung
converter bolt. Okay. Kaya ngayon ay ilagay ko muna sa ano ano yan, boom. Yan, boom. Ayan po. Datayan natin sa boom dyan sa manual boom na para iangat natin dyan para ikabit na natin. Okay. Yan mga utons. Yan pa siya. Okay na siya. Okay. Ayan ko muna, iplastada ko muna tong na yan. Yung boom. Okay. Yan mga utons. Ayan po mga utons. Nalagay ko na po yung kadena. Yan po. Ang kulang na natin mga utons ay ko lang. Iangat. Tapos lagyan ng bolt doon sa transmission niya. Support. Tsaka sa engine support. Ayan po. Para mabitin siya. Once na mabitin na siya mga utons, yun po ay pwede natin itong asimbuli ng buo. Yung talagang ikabit na natin lahat ng mga wiring para makompleto na siya. Ayan po. Okay mga kautons, ayan ako muna. Itaas. Ayan po. Nakabit na po yung makina. Yung nakalagay na po sa engine support. Nalagyan na po natin ang transmission support bolt. Ayan siya. Okay na siya mga kautons. Talagang wala na siyang okay na siya. At ayun na kung lang nito ay yung tawag yan, yung pagkabit na mga wiring at saka yung mga axle, saka yung mga tinanggal ko yung trambutso dito sa likod. Ayun po. Saka yung mga throttle na mga hose niya, mga ducting niya, mga hose. Ayun po. Kaya yun po yung kulang yan. Okay. Kaya ngayon ay ko muna to. Lagyan. I-fix ko muna. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayun na po mga kautons, no? Nakabit ko na po lahat yung dapat ikabit nito. Yung pangilalim, yung mga axle, lahat ng mga tinanggal ko ay nakabit na. Ngayon ay magsasali na po tayo ng langis nito. Yung transmission fluid niya. Yan po. Kung magsasalin kayo ng langis mga kautons, kailangan nyo tanggalin tong housing ng air cleaner. Yan po. Nandito po yung port niya. Yan po, ito po yung yung gamitin natin na extension mga kautons, yung pong 3.8 drive na extension. Ayan po. Dito po yung lagayan ng langis niya. Ayan po. Ito po yung langis ng dumating. Ayan po. Ayan po, ito po yung langis na ilagay natin sa mga kautons sa transmission fluid niya. Ito po ay ETF SP4. Ito po ay ito po mga kautons ay hindi po to CVT ang transmission ng sasakyan na to. Ito po ay parang ordinary lang na pero kailangan natin ng specification ng mga kautong yung ETF SP4. Yan po yung talaga niya, yung oil niya. Yan po. Kaya ngayon, lagyan muna natin to ng 4 na litro kasi binaba nga natin tong transmission, tapos titignan natin to mamaya sa level niya kung may tatagas ba. Yan po. Kaya ngayon lagay ko muna ito mga kautons. Okay mga kautons, no? Gumamit lang tayo na 3.8 na extension para matanggal yung niya, yung takip doon na lagayan ng langis. Ayan po. Ito po mga kautons, yan po yung takip na doon. Yan siya. Ayan po mga kautons, sa tanggal na po yung yung takip niya. Ayan po. Ayan, ito po ay rubber, may rubber dito sa taas. At saka pag ikot ito mga kautons ay pa counterclockwise. Pag ikot mo dyan, tapos sabay bunot sa taas kasi to siya parang nakalock lang siya. Ayan po, hindi po siya thread lock lang. Ayan po siya. Ngayon, lalagyan na po natin ng langis. Okay. Ayan po, lagyan na natin to ng 4 na litro.
Ayan po na mga kautons, no? Yung 4 na litro na ay nakalagay ko na yung 4 na litro. Ngayon ay paandarin ko na yung sasakyan. Ikambyo ko lang doon sa taas ng kambyo ko ng 3 beses at saka painitin ko yung transmission fluid. Ayan po. Pwede natin na paandarin mga kautons kahit walang air cleaner kasi yung map sensor niya ay nandito po. Nandito po yung map sensor niya kaya okay lang siya na paandarin na wala siyang air cleaner. Okay. Yan po. Ikabit ko muna yung baterya para matesting ko sa loob na shifting ko. Okay po. Nandito na po tayo sa loob ng sasakyan. Ngayon ipa-start natin tong sasakyan para matesting natin tong gear niya. I-shifting muna natin ng i-cambio muna natin ng reverse at saka drive ng 3 beses. Tsaka painitan natin yung oil. Tapos titignan natin yung level ng oil dun sa ilalim ng oil fan. Ayan po. Yung oil fan kasi nito nasa gilid. Kaya nandun po yung level niya. Okay, ngayon ipa-start natin mga kautons. Ayan po. Unang under kasi to kasi wala pa yung wala pa yung fuel niya dun sa tubo kasi nagtanggal tayo ng makina. Ayan po, umandar na po siya. Kaya mayroon siyang hard start o long start. Yan po. Pero okay na siya, umandar na. At saka yung mga ABS niya mga kautons, yung umilaw na yan, mawala na rin yan kasi pinatakbo kasi ganoon na nakaangat. Kaya nagkaroon siya ng ABS lamp on at saka yung skidding na yung traction niya. Yan po, kailangan natin yan mawala rin yan pag once na tatakbo na yan sasakyan sa daan. Ayan po. Ngayon, hintayin lang natin mga kautons na bumaba yung RPM tapos saka na tayo magcambio ng transmission niya. Okay? Kaya hintayin mo natin na bumaba yung idling o minor para maganda yung natin para hindi kakaldag yung transmission. Okay? Yan, hintayin mo natin. Ito mga kautons, bumaba na po yung minor niya na pumunta na po ng di bali mga nasa 800 niya yung idling niya, yung minor niya. Kaya yun po, bumaba na yung minor niya. Ngayon natin to, cambio natin to ng reverse at saka yung drive ng 3 beses. Okay, yan po siya, kumapit po siya. Okay, drive. Bigyan natin ng mga konting segundo mga kautons para mag-circulate po yung niya doon sa loob ng transmission, yung langis niya. Yun po, patungo sa converter, patungo doon sa mga clutches, para kailangan natin to na bigyan ng time yung pag-reverse at saka drive. Okay, yan po siya. Yan po siya mga kautons. Ngayon na kambyan na po natin ng 3 beses yan mga kautons. Ayan po, hintayin na natin ng 5 minutes para iinit yung langis at saka titignan natin yung level ng langis doon sa oil fan. Ayan po, ipakita ko sa inyo mga kautons kung saan banda ang level ng oil nito doon sa transmission. Ayan po. Kaya ngayon labas muna ako at saka hintayin natin na mag 5 minutes. Kaya mga kautons, pag kayo dito, magsukat kayo ng oil nito, kailangan yung sasakyan ay naka-andar. Yung naka-idling lang siya, naka-minor, kailangan siya naka-andar yung sasakyan para pag check natin ng langis niya doon sa transmission ay talagang nasa level. Huwag nyong mag-check kayo na yung makina ay hindi umandar, kailangan naka-andar. Yan po. Okay? Yan po, labas muna ako. Yan po nakalipas na po yung 5 minuto. Tapos yung sasakyan natin mga kautons ay umaandar. Ayan po, umaandar siya. Kaya ngayon titignan natin yung level ng langis niya. Ito po yung level ng langis mga kautons. Ayan po, kita niya to. Ito po yung level niya, bubuksan na natin yan. Kukuha lang tayo ng 3/8 na extension. Yan po, ay matatanggal na po yan. Okay, kaya ngayon ito po yung drain plug. Ayan siya. Kaya ngayon ko muna, kuha muna ako ng ayan po, ito po yung mga kautons, yung 3/8 na 3/8 drive.
Ayan po siya. Okay. Ayan, mga kautons, yung o-ring dito mga kautons, huwag yung kalimutan na baka pag magtanggal kayo ng label niya, baka hindi niya ito malagay. Baka tatagas yung ano nyo, yung ano dito, kasi o-ring lang to eh. Yan. Yan po, kulang po siya ng langis. Kaya ngayon, nalagyan po natin ng langis ulit. Okay. Baba mo natin yung sasakyan. Po no, kulang po yung langis na nilagay natin kasi 4 na litro lang yung nilagay natin na langis na yun. Kasi yung transmission to talagang inubos natin yung langis nito kasi binuksan natin yung front housing ng transmission. Kaya ngayon silbi maglaglag tayo ulit ng 2 litro na langis para kung may tatagas na dun sa ano niya, yung sa level niya dun, meaning yung langis niya ay nasa level na po ng transmission. Yun po. Kaya ngayon maglagay muna ako ng 2 litro. Okay? Ayan po mga kautons, no. Naglagay po ako ng 1 litro na langis. Ayan po, tumagas na po siya dun sa ilalim. Ayan po, nakita natin. Ayan po, iangat natin itong sasakyan para matignan natin. Okay. Po siya, no. Ayan po siya, tumatagas na po siya mga kautons, yung ano niya. Yung fluid na dito sa ano. Ayan po, sa level. Ayan. Ayan po, hintayin na natin mga kautons na hihinto. Pag hihinto yan, sa atin po nasa level na po yung langis niya. Okay? Hayaan mo natin yan mga kautons. Hayaan natin yan na patak na lang. Okay? Dyan po yung level niya mga kautons. Yan po yung level ng transmission fluid natin yan mga kautons. Kaya kung magano kayo mga kautons, mag change oil kayo nito. Ito lang ang drain plug at saka oil lang ang bibilhin nyo. Wala na po yung filter nito kasi yung filter nito ay built in dun sa loob ng transmission, sa oil pump nya. Okay? Kaya ngayon hintayin na natin yan na papatak lang. Okay. Ayan po mga kautons, no, patak na lang yung ano nya, yung ng transmission. Kaya ngayon ay tatakpan na natin yan. Yan to, ito po yung takip. Yan, takpan natin yan mga kautons. Yan pa, hanapin natin lang din yung ano niya. Yan mga kautons, huwag yung kalimutan po tong yung rubber baka malaglag. Ayan po, yan po. Ang pagsara nito ay ano lang, yan po, ipaka clockwise lang. Yan po, pwede na kamay lang, yan po siya. Okay na po yan sa mga kautons, na po, nasarado na po natin kasi yan po ay patak na lang yung mga kautons. Patak na lang yung yung tumatagas. Kaya ngayon level na po yun sa level sa oil niya sa transmission. Ayan po. Kaya ngayon ay patakbuhin natin to sa labas pagkatapos nito para mat-confirm natin kung wala na ba talagang ingay. Okay? Kaya ngayon ay linisan ko muna to. Yung yung tagas na dito sa yung ng fluid kanina. Okay? So mga kautons, no. Nakabit ko na po, nabalik ko na po yung takip na yung lagayan ng langis niya, yung butas na dito, yung hole niya dito na refilling fork niya, yun po nakakabit ko na po yung takip niya. Kaya ngayon ay ko muna to, ikabit ko muna yung housing na L cleaner para makumpleto na po to dito. Kasi yung langis natin ay nakumpleto na po.
Di bali ang lalagay natin na langis ay 5 litro, pero tumagas pa yun doon. Di bali yung langis na nalagay talaga sa lahat-lahat ay 4.5. Ayan po, 4.5 kasi yung tumagas doon ay kalahating litro. Estimate ko ay kalahating litro yon. Yun po ay parang 4.5. Pero ito kasi mga kaotons, yung transmission kasi nito ay binaklas ko ng buo. Kaya mayroon pa siyang mga oil na natapon dito sa labas. Kaya ang nalagay ko talaga na ulangis ay 4.5. Pero kung mag-change oil kayo mga kaotons, ang ilagay nyo mga oil nito ay 4 na litro lang. 4 na litro lang yung ilagay nyo. Tama na talaga yung 4 na litro. Okay? Yan po. Ito po yung oil na kailangan na ipalit. Ayan po. Kaya ngayon ay ikabit ko muna yung mga air cleaner para ma-road test ko na sa labas. Okay mga kaotons? Ayun po mga kaotons, no? Na-road test ko na po to dun sa yung ni-road test ko na po, nandito na po ako sa daan, ni-road test ko na po tong sasakyan to. Ayan po ay na-confirm ko po yung mga kaotons na okay na po yung sasakyan niya, wala na pong ugong, wala na lahat yung niya. Okay na po yung pinalit natin na differential bearing. Yan maganda na siya. Yan po, yan po mga kaotons. Kung magpapalit kayo ng langis to mga kaotons ng itong sasakyan to mga kaotons, isang Hyundai Accent 2019 model. Ayan po. Yung transmission to mga kaotons hindi po CVT. Parang regular lang siya. Yung transmission fluid na gamitin natin ito ay ETF SP4. Ayan po. Di bali yung lagay natin na langis to mga kaotons kasi yung nalagay ko kanina ay 4.5 kasi yung transmission nito ay tinanggal ko, binaba ko, pinalitan ko ng bearing. Pero once na mag-change oil kayo nito, ng palit oil lang ng transmission, ang transmission fluid talaga nito mga kaotons, di bali 4 na litro lang talaga. Sakto lang talaga ito mga kaotons, 4 na litro na fluid na ilagay natin. At saka hindi na rin kayo magpapalit ng oil filter nito kasi yung oil filter nito ay kasama na po sa doon sa loob ng transmission, nakakabit doon sa transmission oil pump. Kaya transmission fluid lang talaga yung mag-change oil kayo nito. Transmission fluid lang yung pabibilhin nyo. Ayan po. Ayun, na-road test ko na po. Tapos na-road test ko. Okay na sa lahat. Wala na siyang ready to release na to. Pero pahugasan ko mo to kasi marumi. Ayan po yung windshield na talagang marumi. Talagang nalikabok. Di talaga may iwasan yan. Kaya ngayon, yun po. Tapos na po ito sa sasakyan to. Na-road test ko na. Okay na lahat. Ayan siya. Kaya po mga kaotons, mayroon na naman akong isang nagpakita sa inyo. Yung napakita ko sa inyo yung nakapalit tayo ng differential side bearing ng transmission nito kasi humming noise ang problema nito. At saka napakita ko na sa inyo kung paano magpalit ng transmission fluid nito. Kasi kung ilang litro at saka saan yung level nito ang fluid nito ng Hyundai Accent 2019 model. Ayan po. Kaya ngayon mga kaotons ay magpaalam na ako. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at sana na mayroon kayong konting nakuhang kaalaman kung paano mag-change oil nito. Ayan po. Kaya ngayon po ay magpaalam na ako. Thank you for watching mga kaotons. Ingat kayo lahat dyan. Keep safe and see you soon in my next video. Thank you for watching. Okay.